Practice. Napakahirap. Ako. Tao. Bagay. Sa loob ng bahay. Sa kusina. Kusina. Ano, kawali. Siya, tinidor, plato, pinggan. Pwede. Ginagamit lagi. Sa kusina. Hindi rin. Bihira lang. Bihira lang. Kaway. Wakay. Behind closed doors, I'm a fool for your love. Hey guys, good morning. Happy birthday kay Dek. At sa akin, happy birthday na rin. Happy birthday namin ngayon. Uwi muna tayo sa amin. So, ayan, dahil ko dala ko yung yung gamit natin. Lulutay na rin doon sa amin. Happy birthday Papshell and happy birthday kay Bunso. So mamaya may palaro yata siya. Magpapalaro si yung kapatid ko. So ride safe po tayo. Ride safe. Uwi ako sa Bugal yun sa akin. Charity namin ngayon ng Ibo. First charity namin kaso hindi ako naka-attend dahil birthday ko nagkasabay. So next time na lang tayo attend. Happy charity sa ating Ibo. ERTV Ibo Riders ng Pangasinan. Sorry guys, hindi ako nakapunta sa inyo. So ride safe po tayo dyan. Ingat kayo. Ingat sa ating kagrupo nating ERTV Pangasinan. So maraming pupunta ngayon eh. Alam ko eh. Ako lang hindi nakapunta. Sorry sir ya. So ride safe everyone. Meanwhile, Lumpiang Shanghai. Ayan. Yun yung ginawa niya. oh my god! Nito. Wow! Ito si Han. Ang special ng Alaminos, Lumpiang Shanghai. Ayan o. Ito yung handa namin ni Bunso. Sabi kami ni Mabik eh. Kaya handa kami. Dalawa kami. Ito talaga ako? Ha? I-vlog mo? Video ko lang. Pag okay, upload na. Tapos yung tropa natin. Yung si Jojo. Tropang assistant. Assistant siya ngayon. Nasa ba? Ayan. Yung mga... Seryoso. Nire-rate niya yung niya, boylet niya muna. Boylet niya muna yung attention bago sa... Ayan, pakibilin sana. Mamaya mo na replay, sabi mo gumagawa ka muna electric plan. Pakibilin sana, marami tayong customer bukas. Kaya, yung Shanghai natin. Wait lang Sirin. Mamaya mo na replay, dapat ginawa mo na yung lumpia, yung
Magsasalita ka lang, bibidyo. Bibidyo ko lang ito. Ayun na. Parang ganito, oh. Yeah. Sige na. Ito po ngayon ay birthday ni Tita Bitbig at Tito Mayel. Sabi mo, hindi ako Oh my God! Wow! ayun na. Puntis! Happy birthday. Birthday. Bigay ka namin yung bag ko. Chef, yung napakagwapong asawa niya. Star Trek. Oh my God! Wow! Maraming bisyo eh. Ayan, happy birthday. Ang daming ano, dapat ito lang tinip ko ni Kuya at hindi pa parang Ito? Kasi display lang kasi wala na. Palabok. Okay na. O, dito sa harapan. Ay, mataas. Dito ko. Yung mababa na dito sa harap. Gitna mo kayo. Ang dami oh. Clear below. Kanina wala to eh. Parang ganun. Ito, itlagay mo dito bro. Ayan oh. Parang tayo makaka... Kanina wala. Ayan, ayan. Dumating na. Ano to na lahat. Tapos dito yan. Pa. Oh, siya, bilisan mo dyan. Maghugas ka na. For the views. Ayan, siya yung Rasmit. Yay! Nalasing yung aso. Nalasing. Nilasing. Nalasing. Kasi ano, yung nanay yun. Tinawag ko larang. Akapan tumboy lang sa ikaw. Ha? Ay, si Gamay Kausday. Si? Nanay. So, nakasombrero. Ito ay pakpak. Ito yun. Kakanin. Dami oh. Mga hatid lang ko. Palabok. Shanghai. Ano to eh? Hindi ko alam kung ano to. Ito palabok ulit. Yan. Spaghetti. Shanghai. Leche. At red ribbon. Tet. Uy, tit. Sarah Smith. Uy, sana all naka 1-3. Asan may wajah mo kayo? Ayan. GoPro. Brand? SG cam. Mumurahin. Okay. Happy birthday, Papsiel. Oh my God! Wow! 1, 2, 3. Last na nung ano, dibo? 1, 2, 3. Dapat naka-ano muna pag yung 1, 2, 3. Hello, stage! Shout out. Ayan, tapos siya may din. Oo nga. 1, 2, 3. Walang ring light, walang ano. Kunin mo yung ring light, sweet, GB. Ayan pala eh, amin na, lagay ko. Amin na. Ano ba? Ako yun. Wow! GB. Parang sasaksak ay. Wala pang ano dyan? Pinton? Wala. Ay, doon. Hindi na na.
Yan si nanay. Ready, 1, 2, 3. Nay kayo, Nay. Yan, mag-asawa. Yan si nanay. Nanay. Kila nanay. Tabol. Hindi mo la. Hindi, birthday pa rin. Ano? Hindi kayo nakatingin dito eh. Diba? Si. Oh, lahat na. Yan si Ryan. Kernel. Ito sila. Picture.
2 hours later. Sino ang panalo? Panalo si Gabriel. Sino ang panalo? Wala. Wala. Mahirap din. Oh, start na. Nasira na yan. Apo yan, sir. Yan sa'yo na lang, sir. Tutok. Dapat din naikot niya. Oh, ayan na si Sid, naglalaro na. Nahilo na yung bata. Parang lasing eh. Oo. Parang lasing. Ay, madali lang. Ulam na ka? Kain-kaya na si Chart. Hanger.
Hindi. Nasa sa kanya. Ha, ha. Hindi. Matindi yung mga pamalas. Second. Hindi. Nakikita ba to? Ah. Hello? Hello? Shit! Eh? 40 seconds! 40 seconds! Pag sigat ka, kuha na agad. Hindi. Yaw! Yaong! Sana all, yaong! Yaw! Yaw! Stop! 10 9 8 7 6 5 4 3 Sabi ko sikat tumingin. Stop! Sikat tumingin sa akin eh. Hindi nakuha, inidoro yung sagot. Ang sarap ng halo-halo. Bagay. Lugar. Butas. Butas. Butas mangga. English. Tagalog. Tagalog. Marunong. Mayabang. Prutas. Prutas. Gabi. Daging. Ubas. Ayan, ayan. Bilog. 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 Pakwan. Ubas. Malaki. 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 Maliit. Bilog. Bilog. Ni prutas. Dalandan. Ayan! Ang galing yun. Ang galing ng dalawang to. Next. Pao. Bagay. Ayok. Lugar. Pangyayari. Pagkain. Gulay. Prutas. Ah. Practice. Napakahirap. Ako. Tao. Bagay. Sa loob ng bahay. Sa kusina. Kusina. Mundo, kawali. Siya, tinidor, plato, pinggan. Ginagamit lagi. Sa kusina. Hindi rin. Bihira lang. Bihira na. Kaway. Wakay. Kaliwa! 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 Kanan! Kaliwa! Kanan! Barang!
yan. Ay, napakahirap. Madali lang, madali lang. Dalihan ta. Maganda ta. Ay mo. Hindi yata nakuha. 2, 1. Ay, momo daw. Next. Kiss mo na pa mabay tayo. Ano mahuhula? Okay, mahuhula 3 minutes. Okay, para ano? Para sa mga may edad na. Hindi, cut ko lang ngayon. Nahulaan ko. Ay, daw yun. Malapit na to. Bihira lang to. Oh. Ay, lubos, salbol. Pagkasinan. Pero salbol. Kabugal yan! Barangay. Hindi ko alam. Hindi ko alam eh. Ano? Barangay City. San Fabian. Ha? Meron pa? Ano lang yung Mindanao. Kudarat. Tawi-tawi. Sino panalo? Sino sila? Wow! Sana all. Oh my God! Sila yung ano, Depending. Champion. Natungaso lang panalo. Daklas. Kami na. Ryan, sila Ryan na. Practice lang. Wala, kilalaran. Sayang. Kada ko may ano. Dalawang libo. Pang-full tank. Dali lang mula ay maayat. Oo, dali lang. Bakit nila ko na balay? Ang tata na diigit ko. Ikaw ko manabila. Ano pa naman? Bayan! Malapit na to. Bihira lang to. Oo. Kalimutan ko na eh. Ilang minutes pa? Salat. Salat.
Monopod. Selfie Selfie stick. Selfie. Sinabi ko natin eh. Barbecue. Barbecue stick. Wala na ah. Malakas.